We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga kapuso sa Tacurong City ug Isulan sa Sultan Kudarat Province. Saymeng buntag! Mayong buntag sab Jill ug mayong buntag sab sa itong mga kapuso sa Marawi City ug Malabang sa Lanao del Sur Province. Mga kapuso, karong buntaga atong makauban ang Technical Director sa National Meat Inspection Service Region 10 nga si Dr. Angelita Barcelona ug atong hisgutan kung paunsa masiguro nga luwas ug limpyo ang mga produktong karne nga maabot sa mga merkado. Samtang sa pagsaulog sa Rabies Awareness Month, atong sayron ang mga pamaagi aron malikay sa rabies infection ug kung unsa sab ang saktong pamaagi sa paghandle ugaling mapaakan og iro o ubang hayop nga dunay rabies. Kauban sila Dr. Ken o Dr. Chris Lau. Samtang makauban po ni Attorney Resty sa Bestok ang newest kapuso artist, Colleen Paz. Pero una ka na mga kapuso, subay gihapon sa pagsaulog sa International Women's Month. Nasayod ba mo kung kinsa ang dabawen niya nga midaog isip world champion sa matang sa women's boxing? Siya si Nesty Peticio, ang pride sa Barangay Tuban, Santa Cruz, Davao del Sur Province. Midaog siya sa featherweight division niadtong 2019 sa IBA Women's World Boxing Championship. Ug sa pagkakaron, siya na ang ikaduhang Filipina World Champion sa women's boxing. Mga kapuso, subay sa pagsaulog sa Rabies Awareness Month karong bulan sa Marso. Atong mas palapdan pa ang atong kahibalo labot sa rabies. Kauban ang veterinarians nga sila Dr. Ken and Dr. Chris Lau. Dr. Ken and Dr. Chris, good morning at welcome po sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na po kayo? Good morning! Hi, good morning, Arjun. Thank you for having us. Thank you also, Doc, for accepting our invitation and good to hear that na nasa mabuting kalagayan kayo. At unang-una po, para po sa kaalaman ng mga dog owners, lahat po ba ng mga aso ay may rabies? That's a very good question, Arjun. No? That's a common wrong concept for most Filipinos. Hindi lahat ng hayop o ang mga hayop ay hindi pinapanganak na may rabies. Para mas madaling maintindihan, ang rabies ay isang virus, no? So katulad lang siya nung ngayon na what we're dealing with na COVID, it's a virus. Hindi ka pinapanganak na meron nito, nakukuha mo rin ito sa ibang infected na hayop o tao. Pero most probably, no, sa kaalaman po na nakakarami, yung mga aso at pusa lang ang may rabies. Pero sa totoo po, anong hayop po ba ang posibleng magka-rabies? Yeah, it's also important to know na hindi lang pusa at aso ang may rabies. Karamihan ng Pilipino iniisip ito lang yung mga nagki-carry ng rabies kasi ito lang yung madalas nating pet, no? Yung kumbaga the most common pets. But the reality is all warm-blooded mammals, no? So yun yung keyword, all warm-blooded mammals. Ibig sabihin this will include our horses. Would you believe even the goats, sheep, no? Yung tupa. Ang hindi lang kasama actually is isda kasi cold-blooded 'yon, di ba? And birds, no? Reptiles and amphibians, walang mga rabies yan such as the snake. Pero warm-blooded, meron lahat yan. Rabbit, hamster, daga, halos lahat ng hayop na nasa lupa. At ngayon ko lang din nalaman, Doc, na kahit na ang goat, no, ang kambing ay may rabies din pala o posibleng magka-rabies. Oo. Yeah. And Angela, take note, isa pang important carrier ng rabies, tao.
Di ba? May rabies din sa tao. So, kung yung aso kumakagat ng tao, magkaka-rabies yung tao from the aso, the reverse is true. Kung merong isang tao, no, which is weird, pero kumagat ng aso, pwede din yun. Kasi, may rabies din sa tao. And how Yeah. frequent po ba dapat ang rabies vaccination sa mga alagang hayop, Doc? Sa mga alagang hayop sa Pilipinas, our DOH recommendation, because of the high incidence of rabies cases, is once a year. So that's important. Now we have to know na sa Pilipinas, it's once a year. Huwag ikukumpara sa ibang bansa kasi, example, sa Amerika, ang rabies vaccination nila doon, once in 3 years. Pero kasi ang incidence nila ng rabies napakababa. Doctors, we have this situation. No? Ano po ba yung mangyayari kung nabakunahan na ng anti-rabies vaccine ang isang aso o yung hayop na pwedeng magka-rabies? Lesser chances po ba na magkaroon ng infection ang makakagat ng asong fully vaccinated na? Oh, that's a very good question. Now, we really strongly encourage owners to have their pets, both the dog and the cat, or kahit rabbit pa yan. Again, no, may pet ka na hamster, may pet ka na rabbit, pinapabakunahan din ng rabies yan kasi tinatamaan ng rabies yan. The chances of the pet contracting rabies becomes less. No? Para din yan siyang, again, the thing that we're dealing with, the COVID virus, kung may bakuna ka, there is a level of efficacy, no, or effectivity ng bakuna. If you were vaccinated or the dog was vaccinated, na successful yung vaccination, nag-mount siya ng immune response, it can be assumed that the pet can be protected against rabies. And doctors, as we talk about vaccination, may mga traditional practice din tayo, lalo na yung matatanda, na kung makagat daw ng aso, ay papahiran lang daw ng bawang ang parte kung saan nakagat at tinatawag yung tandok-dok. How risky po ba ito na practice na ginagamit pa hanggang sa ngayon? Going dun sa ating mga old practices, of course, scientifically, medically, hindi yan effective. Especially dun sa mga nagtatandok, hindi nila pwedeng sipsipin yung wound ng nakagagat na victim kasi syempre kung rabid nga yung nakakagat, so makukuha din niya yung rabies virus na nandun sa saliva ng nakakagat sa victim. So hindi talaga pwede yun gawin. Plus yung mga ginagawa pa nilang pinapahid na kung ano-ano, hindi yun epektibo po. So dapat wag silang pumunta doon at para magpatingin, kundi pumunta sila sa ospital para makapacheck up na sila sa doktor mismo. In any case, Doc, for example, makagat ka ng aso, ano po ba yung tamang pag-handle ng sugat? Yung katulad ng sinabi ko, kailangan ang una-una nilang gagawin, linisin yung infected na wound. Kailangan mahugasan ito na maayos. Tapos kailangan pumunta sila kagad dun sa doktor nila. Especially kung ang victim bata, kailangan talagang pumunta sa pedya nila as soon as possible. Huwag na silang magpatagal pa kasi kailangan ma-assess kung kailangan na kaagad bigyan ng lunas ng katulad ng anti-rabies vaccine dun sa bata. And as what we've observed, Doc, this time maraming mga stray dogs. And what's your message sa mga dog owners para maging mas responsible sila to keep their dogs inside their compounds or inside their houses? Yeah. Doon sa mga lahat ng may-ari ng aso, kailangan kung bahay ninyo ay may bakod, kailangan talagang wag sila makalabas sa bakod, sa gate or sa gate. Kailangan nandun lang sila sa side nila, sa end nila sa bahay. Kung lalabas naman sila, kailangan wag kakalimutan lagyan ng leash. Kasi you're also mandated by law na kailangan pag lumabas yung pet ninyo, kailangan may leash siya. Kasi pwede ka talagang ma-sanction kung mahuli yan ng dog catcher na nakalabas sa bahay mo na walang leash. And of course, lahat ng mga may-ari, kailangan make sure lahat ng pets nila, whether aso or pusa, kailangan pabakunahan lahat. Yung mga yung mga aso at mga pusa na hindi naman natin balak ipabreed, mas maganda talaga na makastrate sila or mas-spay para hindi na dumami pa yung mga iba pang mga aso at pusa. Alright, we've learned so much from you guys this morning. Maraming salamat for joining us this morning, Dr. Ken and Chris Lau. You're welcome, Argel. Thank you, you so Argel. much. Thank you po.
Relax lang mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Karong buntaga makauban nato ang one of our newest kapuso artists, walay lain pa kundi si Colleen Paz. Maayong buntag, Colleen, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Maayong buntag sa inyong lahat. I am fine and doing great. Welcome to GMA! How do you feel to be finally a kapuso? Yes, thank you for welcoming me here also. And thank you, GMA, for that warm welcome sa akin before. And ayun, I'm so excited lang for this year. Yan. Yun nga, and a lot of people really want to get to know you even better. Ikaw kaya, Colleen, if you were to describe yourself, how would you describe yourself? What are your hobbies and your interests? Well, this pandemic, this lockdown, ang dami kong na-discover na gusto kong magyari. I mean, yung mga hobbies ko, like cooking, yung mga parang mga sketch, ganyan, and all, mga parang plantita moments. Kaya natutuwa ako ngayong pandemic kasi kahit pa paano, meron ako mga interest na talagang na-in love ako even more. Parang ngayon, ang dami mong na-acquire na skills na given or free. Yes! But syempre, Colleen, kwentuhan mo kami about your journey. What were you doing bago ka pumasok naman sa showbiz? Well, before, ako talaga, dancer, professional dancer sa mga kung saan, kumbaga biba raketera talaga ako. Lahat ng racket, papasukan natin, ganyan. Pero syempre yung akma sa skills ko. And yun, before nag-commercial rin ako, until naman now. And yun, bago ako pumasok talaga ng television, nag-theater rin ako. So, talagang nandun ako sa entertainment industry. And I'm so lucky to be here right now and to, para sa inyo na makilala pa talaga kung sino ang tunay na Colleen Paz. O, di ba? Si Colleen talaga multi-talented. Parang gusto ko magpa-tutor, parang sumayaw. Pero hindi mo na, ayaw mo na ngayon. Tell us more about naman yung theater mo naman. Ano ba nangyayari usually sa auditions pag nag-theater ka? Well, actually pag auditions talaga, kinakabahan talaga ako. Kahit saang audition yan. Dance auditions, TVC audition, kahit anong audition theater. Pero, para sa akin talaga, it's just a matter of kailangan mo lang maging confident sa sarili mo. Kahit parang half-hearted ka or like parang hindi ka sure kung anong gagawin mo, pero just wing it kasi kapag ginawa mo siya with all your confidence, talagang makikill mo siya. Sino-sino yung mga gusto mo namang makatrabaho? Wow. As a GMA artist right now, I am open to work with anyone sa ating Kapuso Network. Kung male artist, yung mga talagang nandun na sa, yung alam kong may matututunan ako, like let's say sina Alden, ganyan, or sa mga female, like yung mga feeling ko magiging ka-vibes ko, magiging friends ko talaga. So ayun, na-excite lang ako na makilala sila personally also. I'm sure marami yan, and we're so excited sa journey mo dito sa GMA Network. And dito naman sa mga fans and supporters mo sa Mindanao, ano ang mensahe mo sa lahat now that we're starting a brand new year? Maayong adlaw sa inyo tanan! Please support me sa aking journey dito sa GMA. And please also follow me sa mga social media accounts ko at Colleen Paz. Daghang salamat po, Colleen, for spreading positivity and good vibes karong buntaga. Thank you very much! Thank you! And that was Kapusong Colleen Paz. Tutok lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sanglit miigo na ang African Swine Fever dinhi sa pipila ka parte sa Northern Mindanao at usab kamustahon kung unsa ba ang mga lakang nga ginahimo sa National Meat Inspection Service Region 10 aron masiguro nga luwas ug limpyo ang mga produkto nga maabot sa mga merkado. Subay niana atong makauban si Dr. Angelita Barcelona, Technical Director sa NMIS Region 10. Doc Angelita, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am?
May buntag sab kanimo say okay lang naningkamot nga maningkamot nga makasurvive ani atong ESF karon. Dok, unang-una, alang na pud sa kasayuran sa tumakapuso, unsa ba ang tahas sa NMIS? Ang National Meat Inspection Service usa kini siya nga ahensya attached to the Department of Agriculture nga ang service man siya no nag-service ang serbisyo niya himuon is it sole controlling authority when it comes to meat inspection and meat hygiene. So actually this is a government regulatory agency created by law to implement policies, programs, guidelines, rules, and regulation pertaining to meat inspection and meat hygiene to ensure meat safety and quality from farm to table. Dok, asa pud na lugar sa rehiyon mas nakatutok ang pag-inspect sa mga produktong baboy karon? Actually, tanang region karon alerto kayo meaning inspection. So sa region sa Mindanao doon na kitay upat ka region. Region 11, Region 12, Region 9 ug sa Caraga. So tanan kami on red alert din sa Mindanao. Dok, unsa ba ang mga timailhan nga luwas o niagi sa inspeksyon ang usa ka karning baboy? Mahibala nato siya nga niagi gayud siya sa meat inspection kay kung niagi siya og meat inspection buti pasabot niya na nga luwas o di kalidad ang atong karne nga atong pagkakaunon. Ang pirmero nimo pangitaon mao ang meat inspection certificate kung kini local o kung kini imported ang gitawag ni nato ani is COMI or Certificate of Meat Inspection. Can you please share with us the difference between good and bad meat in terms of color, texture, and smell, Doc? So kana nga mga criteria mo man gyud na atong mga perminti nga practical no nga mahibala nato nga daot ug maayo ang atong karne no. As to the color, kung normal color sa karne is reddish, kung beef reddish o pinkish kung pork. Kung sa manok, white siya. Then kung daotan na siya nga karne, ang iyang color is brownish, no? Brownish, naglagom, and then greenish. As to the odor, ato lang idiretso og kung differentiate kung mabaho na nimo nga something baho o kanang nanabay foul smell na siya ba, di maayo ang baho, kabalo na kita unsay baho no, then rancid, aslom. So mo na siya ang opposite na dayon sa maayo pa kung makasimot ka ana, meaning daot na siya or dili siya maayo nga karne, lahi na og baho. Then as to the texture, mahibala na usahay kung kauno na nato no, pero pwede po nato siya sa atong touch kung gahion ba siya or humok. As to the firmness, as to the kanang sa iyahang toughness. So kung karne nga in fact dili man siya ingon nga gahi, dili maayo ang gahi nga karne. So naala na firm lang siya no, dili ing ana pud ka gahi. Dok, gawas sa ASF, usa pod ang mga double dead nga karne sa inyong ginabantayan. Kamusta ba ang sitwasyon din sa rehiyon og mga lakang nga ginahimo ninyo aron aksyonan kini? So far, no, kay sige man kita, routine man nato na ang pag-surveillance, atong pagbantay sa mga merkado, pagbantay sa mga meat outlets. Wala pa natong nakita nga mga double dead, no? Double dead nga karne. Siguro, aware pod sila nga doon na gyud gabantay pod or kanang hadlok nakabalo sila nga dili sad na maayo ang double dead. So hugot kaayo ang atong pagbantay ni ana together with or in coordination with the local government unit no. So matag munisipyo maski nag-adtuan naman namo ni mga local registered meat kaning mga munisipyo ato na silang gipahibalo ang mga meat inspector nga kinahanglan magbinantayon niini labi na sa ESF
nga dili nato dawaton sa pag-ihaw ang walay mga documents, walay mga insakto nga mga papel like veterinary health certificate o kining mga shipping permit o katong mga mananap nga gikan sa mga infected na mga lugar, automatic siya natong i-condemn. Lastly, unsay imong mensahe og tambag sa publiko, ma'am, labi na sa pagbantay sa mga karne nga atong ginakonsumo? Kinahanglan nga ang atong kaunon nga karne kanang niagi gyud og meat inspection o giihaw gyud sa dito sa mga ihawan, no? Kanang certification nga gi-issue sa mga meat inspector, nag-certify ka na nga ang gikaon nato is fit for human consumption. Atog yung tan-aw pod how giunsa pagbaligya, giunsa ang iyang display, no? Hygienic ba ang iyang pag-display sa merkado, sa iyang lamisan, sa mga karne. Dili ta magpalit og mga karne nga bisan asa lang nga giihaw. Labi na karon nga ning anhin na ang ASF, no? So kinahanglan atong paliton gyud katong niagi gyud sa ihawan. Daghang salamat, Doc Angelita, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug Amping Kanunay. Daghan pong salamat o keep safe. Say, dapat ngayon masabdan dili lamang sa mga dog owners kundi sa tibuok katawhan ang saktong pag-handle sa mga taong napaakan og iro aron daling matabang ug dili mosangput pa sa kritikal nga kondisyon tungod sa rabies infection. Ug importante sab nga mahimong responsable ang mga dog owners alang sa mga nagaatiman. Samtang Jill, hugot ang pagbantay sa National Meat Inspection Service dinhi sa Region 10 sa mga karne nga ginabaligya sa merkado ug pahimangno sa ahensya nga kung mamahimo, i-check ang mga tindahan kung aduna kini certification gikan sa ilahang opisina. Say, mga kapuso, atong atangan og suportahan ang newest kapuso artist nga si Colleen Pa sa iyang mga upcoming projects dinhi lang sa GMA. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Mark Twain nga whenever you find yourself on the side of the majority, it is time to pause and reflect. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot ha, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow, mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.